balik na ako. Napili na ako ng yelo, gamot ni Ami, yung iodine, saka yung ano, yung baking soda at kanin. Yan, budesonide. Yan yung ginagamit ng may mga hika. Yan, so magandang hapon mga kaparang Jason. Time check natin 6:19. Pangalawang gabi ngayon namin dito sa PGH. Then kain muna kami ni Ami. Bali, bumili na naman ako ng panibago sa paubos na tubig. Saka bumili rin ako ng balde. Gamitin namin panligo. Kape. Kain. So, kutsarito ko sa bakal. Ano na? Nahudlot yung opera ni Ami. Dapat mamaya sa anong alas 10 hindi na siya makakain. Okay lang ngayon kasi ganun talaga, wala tayong magagawa. Susunod lang naman tayo. Pero pwede naman sana nga, pwede naman sana siyang maperan bukas, pero ibang doktor na. Kaso napag-isipan namin na yung doktor kasi yun, siya yung nag-check up simula, kaya alam niya na kung paano tatrabahuhin yung pag-opera kay Ami. Isa pa sabi niya, hindi naman daw gaano madugo yung gagawing opera kay Ami. May ano kasi, may operan sila na mas malala daw na ano, yung cancer daw. Kailangan na operahan. Kain. Ito yung rasyon kanina. Bangus. Yung rasyon ngayon. Ito yung binili namin kanina. Ay, kung yung kutsara, ay, asan yung kutsara yung dalawa? Nalaglag kanina. Tinapon ko na. Namang gamitin pa natin. Yung ano ka ba? Parang maaga na tayo kakain. Experience man, di man tayo nagmerin ba? Yung tapon mo. Oh shit, oh shit. Hindi man malalagdag. Yan. Ramen mo. Yung naman yung kapal. Kain, burger.
kanin to kanin. Ayun na, lumabas muna ako. Bumili ko ng pagkain ni Ami. Bumili na ako ng pagkain ni Ami kasi baka magutom mamaya. Babalik na ako sa loob. Baka magutom kami na ang mga kailangan na oras. Bumili ko na ang kukya. Para pagdating ako kumain, hindi kayo pagkain siya. Dito na ako sa loob. Bakit na naman ulit ako? Lalo bukas sana kung hindi lang ano yung opera niya. Bukas sana opera na. Kasi may inuwi na mas malala. May cancer daw. Munggo yan. Ano ba? Ay, hapon. Ha? Ito yung hapon. Diba yan din sa nabili ko? Doon yun. Hindi ang hapon kasi ano, parang ang tinapay na. Hindi ko tulad ng hapon. Tismi. Masarap. Gusto mo yan? Binilan ko rin. Hindi, ang hapon ko parang ano siya. Tinapay na yung labas. Pero yung hopya talaga. Maganda hapon. Sinano talaga. Tinulong ng Kung natuloy yung opera mo, ganitong oras 9:59, alas 10 sana. Simula na ng fasting mo, no? Depende. Kaya nga, hindi, Tayo magkapasin natin. oo, kung natuloy, sayang. At yun, graduation nung kapatid ko sa 3 and 4. Yung dalawang kapatid na magda-graduate ng college. Tapos yung handaan sa 5. Ayun, sayang na timing. Di tayo makaka-uwi. Pero okay lang yun kasi doon naman sila papa. Malaki na yung baboy na kakatayin. Talagang pinaghandaan yun nila papa. Nakakapanghinala. Oo. Kasi, ano yun kumbaga, ang big celebration kasi Oo. na kahit hirap ang buhay is Oo. nakapagtapos. Halos lahat sila nakakapagtapos Oo. na. Tsaka malayo pa talagang bumili na sila ng ng panghanda. Maliit pa na biik. Nakahanda talaga yun dun sa dalawang mag-graduate. Bali ngayong taon, 3 yung nag-graduate na kapatid ko. Yung isa sa senior high. Grade 12. Tapos yung dalawang babae ay college. Yung isa IT, yung isa office ad. Bali, 2 na lang yung papaaralin nila papa. Next year may graduate na isa.
Isa. Si Nicole, yung tinatawag namin si Girl Tapang. Tapos yung bunso namin lalaki, first year college. Engineering siya. Tayo no. At sa hirap ng buhay ay talaga nakakapag-aral sila. Yun nga sabi ko na ano, sa magkakapatid, ako lang yung hindi nakapag-aral ng ano. Pero nag-graduate ako ng ALS, regular school. Pinilit ko na mag ano, sa tulong din ni Ami. Kaya nga nung nagpintor si Tilo, sabi ko, tulungan kita. Basta ayusin niyo lang talaga yung ano, yung papel niya. Para matupad niya rin yung pangarap niya. Tulad kung may diploma na ako doon, pwede na ako mag-apply, di na ako matatakot na apply. Noon nga. Nakapag-apply ako. Yun pa kaya. Ano kasi ka nagkasarado? Parang di naman siya sarado eh. Ayan. Nung gate doon. Ano? Doon sa main gate. Hindi naman talaga sarado. Hmm? Hindi naman sarado kasi yung mga time na Bibili ng gamot. Doon lang sa ano yung ano, yung sarado. ano, OPD. Oo. Kaya, yun. Kasi hindi pa kayo pwedeng bumiyahin yan. Kaya, congrats sa kapatid ko na gagraduate ngayon. Pero kung gusto mo makaselebrate, pwede kang umuwi. Umahaan magkano. Ako lang naman yung wala. Ang pagkakataon talaga na ganyan. Mas unahin ko muna to. Kana lang. Kung nandun sana ako, siyempre tayo magluluto. Yan. Good morning, good morning. Tubig po sa red, sino naglagay? Tubig sa red. Sino po naglagay? Pakikuha ko. Good morning mga paring Jason. Tubig po sa red, sino naglagay? Kape muna tayo. Kape. Mayari? Kape muna. Time check natin ay 5:55. Oh, 5:55 ang oras natin. Ano nalagam tubig? Dami. Oras kaldo. Baka ano pa? Walang patubig. Ha? Dula to, ginising ako ng lalaki. Ba't nilalapag mo ito? Pasok ko ang hulo sana. Kape. Ikit ng likod ko. Yun at patulog oh. Sa baba. At sa likod. Ay nako. Nahudlot pa kasi. Ngayon sana okay na eh. Ba ilang araw lang naman no? Martes. Webes.
Dala mo yung balde. Bumili ko ng sariling balde namin. Dala mo yung balde. Yan po mga kaparangis, yung labas muna ako para bumili ng pagkain. At pancake natin ay 12 tsaka tube ice. Lalagyan ko naman ito ng tube ice kasi dito namin nilalagay yung pang clean niya sa ilong niya. Dapat malamig. So, bibili ko ng baking soda At saka ayun. saka iodized. Baking soda saka iodized pang timple niya doon. Labas muna ako. 12, 11. Right. Balik na ako. Napili na ako ng yelo. Gamot ni Ami. Yung iodized saka yung yung baking soda. At kanin. Nandito na ako sa loob. Ito na yung kanin na binili ko. Tapos may rasyon na. Ano ba siguro? Baka menudo to. Rasyon. Tapos yan na lang ulam namin. Tapos may kaninang umaga na okay. Corn beef. Yan na lang ulam namin ni Ami. Ito na rin yung yelo.
na binili ko. Ano mo? Lagyan mo na dyan yung ano mo, gamot mo. May magtitimpla. Hindi yung soda. Nandun na nilagay. Hindi na. Binibigay nung katabi namin na ano, itong rasyon nila. Yan. Binigay sa amin. Yan na lang ulam namin na nakakainin. Kung may ulam pa naman dito. Meron pa ako ditong dilata. San Marino. At meron pa naman dito yung karning niluto ko. Ayan o. Yan ang ulam namin. Tapos kung sakaling operahan si Ami, kung halimbawa di magamit yung dugo, kasi yung may katabi kami dito taga Bicol din, taga Sipukot, nangangailangan sila ng dugo. Pag na-operahan si Ami, tapos pag di niya magamit yung dugo na dinunit ko, ipakiusap ko dun sa doktor na baka pwedeng ipamigay ko na lang sa kanila yung dugo. At binigyan kami nila ng ano, yung rasyon nila, kasi may pagkain daw silang dala eh. Baka sakaling pwede kasi kailangan nila ng dugo eh. Bali, operahan din yung anak niya dun sa ano, na mama. Kailangan nila ng Walong bag? tao na mag-donate. Kung di lang ako puyat. May isang tumuli ata sa kanila na hindi natanggap siya. Kung di lang ako puyat, pwede kong mag-donate. Kaso nahihilo nga ako eh. Donate ko sana sa kanila, mag-donate ako. O, dun nga sabi ko, namimigay ako ng dugo kapag ano. Asan yung isang kutsara? Pag talagang kailangan, hindi ko pinababayaran kasi makadugtong tayo sa buhay ng tao, okay na yun. Bali yung bunga nga kasi nung ano, anong sakit ba yun ba? Infection? Oo, ato. Ano daw yan? Sobrang, Lumubo eh. sobrang bilis lang daw yung pangyayari. Pangyayari. Parang ano lang nila. Parang yung una daw medyo matigas na. Maliit na maliit. Maliit. Parang bigla daw umusap yung araw. Yung makakaragot. Ngayon, ano na eh. Dito na. Kain muna kami namin. Kain po tayo. Kain po. Saan po? Thank you sa nagpagkain. Diyan na nakakain eh. Dito. Dito ba? Peso. Bangkay.
12.48. Ano mo ma? Sige na. Ang dami na ito. Ayan, inuubos na sa akin. Ito din ulam. Sa akin. Yan, tapos na kumain. Yan pa, may ulam pa oh. Kanin pa. Ito na lang kayo kaya mo nung ayun yung saging. Nag-uubo nga sa amin. Try ko na kasi yan. Grabe ubo ko. Bait ako ng sa akin. Lalo ako tumubo. Kanin pa. Sinabi na? Ayaw mo na? Ang dami na parang dito. Lalo yung rasyon namin kasi yung isang rasyon binigay sa amin. Ito na, kainin ko mamayang gabi. Kain natin 2 kanin, 3 pa nga pala eh. 3 kanin. Kaya ito, mamaya na yung gabi. Saka yung kanin ng baon natin, yung inadobo ko. May saging pa nga dito. Ano, pipino? Pipino pa ano. Pinya. Pinapon. Sige na. Ah, ano na? Busog na. Init sa labas, mas mainit sa labas. Para dito. Ay, sana ka na. Wala na. Ayaw na, ayaw na. Hugasan ko na yan. Kasi sasalin ko doon ito. Hugasan ko yun, sasalin ko yun. Bata mo na to. Sige na. Ano ba na niya? Pagbalik mo, salin na. Yan naman yun. Sayang, sayang. Kaya ano pa kanina sa umaga. Hindi pa yan. Yan yung rasyon kanina umaga. Hindi namin nabubos. Pinabalot ko. Hirap pag may sakit. Mas magastos dito sa loob kaysa sa labas. Sabi. Kada galaw gastos. Kaya maraming salamat talaga sa nagbigay sa amin ng mga sponsor na Anonymous. Maraming talagang salamat sa inyong lahat. Kasi may panggastos kami dito sa loob. Kasi yung dala namin na pera talaga ay ano, yung pinagtrabuhan ko, tapos yung yun ang ayaw mo. Buti na lang may nagbigay sa amin. Kaya panggastos kami dito. Kaya tinitipid-tipid din namin yung bigay nyo. Hindi yung bakit bigay yung pera ay gastos ang gastos. Hindi ba ako gusto din? Ikaw nga dapat kumain yan. Matagal yung kakain. Kung ano lang yung pwedeng makain. Pero Tulad ngayon,
yung kanin na binili ko, di namin na nakain yung tatlo. Kasi yung katabi namin, salamat kay ate. Binigyan kami ng yung rasyon nila. Hindi pa namin naubos. Hindi ko naubos yung ulam. Kasi may tira kasi kami. Yung rasyon na ng karne norte, yun ang inulam ko. Ang importante mayroon. Hindi nakain. Tama para mamayang gabi. Kaya hapon na ito. Yun lang. Hindi bakit binibigyan. Ubusin ng ubusin. Pero ano po, huwag niyo po isipin na bakit na nagtitipid tayo. Kasi na talaga Busog kami, busog. Hindi kami yung nagtitipid na para magutom. Busog po kami. nagiging, hindi yun tipid, nagiging wais ang tawag. Sige, hugasan ko na. Takpan mo na lang yan. Magugasin naman ako. Hugasan ko yan kasi kailangan yung mga kukuha rin yan, magbibigay ng rasyon, kailangan hinugasan din ng namin. Para pagdating doon, ulitin na lang nilang hugasan yan. May kanin na ako mamayang gabi, namin ni Ami. Right. Tapos na maghugas. Titimpla sa amin ng gamot niya. Baking soda. Ilalagay ko dito para hindi siya matatapon. Yung budesonide mo, Madami pa. meron pa? Pero hindi na ako ng reseta. Kaya, bibili ko mamaya. Yan yung baking. Yan. Budesonide. Yan yung ginagamit ng may mga hika na nilalagay sa nebulizer. Tapos asin meron na? Hindi na. Kasama na yun doon. Oo. Pinapasok ko muna dito para shoot Oo. talaga siya. Iodized budesonide, tapos itong mineral, pero dapat yung mineral distilled siya, hindi yung basta mineral lang, dapat distilled. Tapos yun nga, 1 litro ng distilled, tapos 1 kutsarang asin, 1 kutsarang baking soda, 1 budesonide, yun po yung yun. Tapos lalagay niyan sa malamig, yung binili ko na yelo yan sa ganyan siya para malamig. Ikaw, Ang galing binili. dapat tanggal yan kasi. Ang galing binili. Kunin Baka mo. dito dito sa bus. Kunin mo yan, ma. Kunin mo yan. Huwag mo na ilalagay. Una mo muna ito. Sige. Ganyan. Ito na muna, ito na. Yung kape ko. Kasi yan ang binili ko. Para pag babantay ako kaya hindi ako makatulog. Matibay yan. Ano yan? Kopi ko. Ilagay mo na yan. Di, tanggalin mo sa plastic mo. Hindi yan nagkakasya. Kasya yan. Parang hindi kasya. Kung ano yung nalaglag. Kasya yan. Hindi kasi yung sisip din sa ilalim. Kasya yan. Kunin mo yan yung nalaglag. Mababasa tayo dito. Talugin mo. Nagkakapan tuloy tayo lalo. Patayin mo nga yung parang matutunan ko agad. Ayun po muli, maraming salamat sa lahat na nanonood sa aking vlog at mga nag-pray para sa operasyon ni Ami. Maraming salamat sa inyo at malaking tulong po yan. Salamat sa suporta. Ayan po, bye bye, love you all. Ma, basta lang mo.